Hello, kamusta kayong lahat? Welcome sa isang edisyon ng Sir Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupheht at ngayon pagpapatuloy natin ang tutorials natin sa HTML. Ngayon naman ay maglalagay tayo ng table. Paano maglagay ng table sa hypertext markup language? So dito nakikita niyo po mayroon na akong pin-prepare dito. So ito po ang kanyang default view kapag naka 100%. Yan po. So kapag zoom natin siya, yan 150%, ganyan po siya kalaki. Dito, ayan 100%. So zoom muna natin siyang 150 para makita po natin. So yung mga basic po na content ng isang table, syempre, ito, this could be the part na kung saan dyan sinasabi yung title ng page, yan, yung ng website or kung tungkol saan siya. Okay, then ito yung sa title natin, yung nomenclature. Okay. Now, meron tayo ditong table caption, syempre, o yung mismong title ng table. So, the title for this table is Table 1, Nomenclature of Some Crops in the Philippines. Ayan. Now, yung isang table po ay binubuo ng this part, tong taas. Yan po yung tinatawag nating heading ng table or the header for the table. Ayan. So ito po mga sa HTML kapag naglagay tayo ng header or heading, automatic po na-bold na po siya. Okay. Now, followed by this cells, no? So yung bawat cells po na to, pwede nating lagyan at pwede ring i-blank lang. Pwede po 'yon. Now, commonly ito po yung mga format ng mga table, meron tayong item number tapos followed by the content. So dito po ang ginawa nating content for example ay mga commonly found crops sa Pilipinas, no. So meron tayong common name niya, yan, yung English name niya at yung kanyang scientific name. Yan. So parang magiging medyo scientific ang ating tutorial ngayon. So dito for example, yung nyog, ang kanyang English name ay coconut and then scientific name niya is Cocos nocifera. Yung palay, paddy, Oryza sativa, bayabas, guava, and Pisidium guajava. Now, paano natin nagawa ito? Okay. So dito sa kanan, nakikita nyo po, nandito yung kanyang syntax na ginamit natin. Okay. So from the top, meron tayong opening tag for HTML. Tapos sa head natin, may title tayong nomenclature. Now sa body niya, ito po, mapapansin nyo, meron tayong H2 dito. So gumamit ako ng H2. Take note na H1 yung pinaka malaki. So gawin natin 100%, ganyan po yun. So the H2 here, gumamit tayo ng attribute na align and then naka-center siya. Ano po yung H2 dyan? Yung title po na nomenclature of organisms. Ito po yon, tong part na to. Okay? Followed by the opening tag for table. Ito po. Ito pong buo na to, opening tag for the table po ito. Or this one. Yan lang muna po. No? So opening tag po yan. Okay? Now, pwede nating lagyan after the table, lagyan natin siya ng attribute na align and then followed by yung value is center and then yung kanyang another attribute is border followed by 2 which is pixels. So na-discuss yan sa previous video tutorial natin. So lagyan natin ng ganito, quotation marks para ma-distinguish natin siya and then save. So mapapansin nyo wala namang significant changes na nangyari dito. Okay, so ginamit lang natin to para mahiwalay siya. Okay. Now, sa loob ng table, in opening tag, maglalagay tayo ng caption. So, this caption pertains to our title, yung table 1. Okay? So, after the caption, naglagay ako ng B or kasi gusto nating naka-bold type yung ating title or the caption. So, if aalisin natin yan, so alam nyo naman po yung mangyayari dyan. Then, save natin. So, magkapares po lagi yun. Yan. So, nawala yung bold dito. Okay. Yung bold type nung ating caption. So, undo lang natin yon. Okay. So, balik natin. So, take note kapag mga ganyan po text formatting, kailangan may kapares lagi siya. Now, followed by the text, table 1, nomenclature of some crops. So, gumamit ako dito ng line break kasi nga po yung Philippines is, pag inalis ko to, ganito po yung magiging itsura niya. Yan. So, nakita nyo yung naiwan pa yung Philippines sa ilalim. Okay. So, kung gusto natin siyang putulin, dun lang sa crops. Yan. Yan, para kasama na siya. Ibig sabihin, pag naglagay ng line break tong in the Philippines,
pupunta na sa ilalim. And then, meron tayong closing tag for caption. Okay. Ngayong na-set up na po natin yan, pwede na tayong mag-proceed sa table itself. So, ang table po, papangunahan po siya nitong opening tag for TR. So, meron ding closing tag for TR. Ngayon, ano pong ibig sabihin ng TR? That is, this represents the table row. No? Ibig pong sabihin itong row na to. So, zoom ko lang po siya to 175%. This row, yun po yung tinutukoy dyan. The first row. So, ano po yung row na lalabas dito? Yun yung magiging, yung una po sa ating syntax, no? Syntaxes ng HTML. Yun yung magiging first row natin. So, followed by TH. So, TH corresponds to the table heading or table header na dinidiscuss natin kanina. Okay? So, nakita nyo po, meron siyang opening tag at may kapares siyang closing tag. Ibig pong sabihin, itong nasa pagitan niya ng NO tapos may tuldok. Ito yon. Then, followed by this common name. Yan, yung common name mismo. Ito naman po yon. So, lalagyan nyo lang ng TH if you want this part to be the header ng table. Then, followed by English name and then scientific name. So, copy-paste lang po yan. Pinapalitan nyo lang po yung content sa pagitan ng mga tags. Okay. So, bago po tayo magpatuloy, ito pong 2 na to kanina, yung border niya mismo, pwede natin gawing 5. Okay. Ibig pong sabihin ng 5, magiging 5 pixels. Gano'n po kalaki ang 5 pixels? Ayan po. So, kung 100%, ganyan po ang itsura niyan. Okay. Let's say gawin natin 10. So, ganyan. Mas maapal naman po. And then, yung alignment niya, pwede nyo rin gawin kung gusto nyo nasa left side. Pwede rin naman po yan. Yan. Yung mga basic formatting po ng ating table. So, yung alignment at saka yung border. Okay. So, if we want to add color, try natin kung pwede. So, style, then equal. Let's say yung color na ilalagay natin ay pinakamadali is, let's say green. And then save. So, napansin nyo po, wala namang, there's nothing significant na nagbago doon sa border nung, or rather, ito pala, colon dapat. Ayan. So, napansin nyo po, ang naging green ay yung content, no? Hindi yung border. Yan. Yung laman sa loob ng table ang nagkaroon ng kulay green. Okay? Yan. So, green na rin kasi crops naman ang pinag-uusapan natin. Now, kapag nakompleto nyo na po yung first row na kung saan may kinalaman yan dito sa mga table heading, so, lalagyan nyo po ng closing tag na TR. So, yung next row na po ngayon ay magfo-focus na yan sa ating mga data. Ibig sabihin ito na yung nilalaman. So, that's why yung TD stands for table data. So, meron din siyang closing tag. So, since yung sa first column natin ay number, so number 1. Followed by common name, which is nyog. English name is coconut. TD, the table data is Cocos nucifera. Kaso po, meron tayong ruling sa scientific names na dapat yung first letter ng first word ay capital and then followed by lowercase na po. Then, dapat naka-italics or naka-italicize. That's why gumamit tayo ng ito I to give emphasis. So, meron din closing tag yon. And then, kapag kumpleto na po, ayan na siya. Lagyan nyo lang ng closing tag for TR. So, ang kagandahan po nito, kakopy-paste nyo na lang po yan para malagyan nyo naman ng second row. Yan, TR. So, same process lang po. Papalitan nyo lang po yung mga value na nasa kasunod nila. So, TR. Another TR pa tayo dito. So, this is for bayabas. Ayan. So, ginawa ko pong ganito para mas madali yung makita yung ating format. Okay, let's try magdagdag, no? Magdagdag tayo ng isa pa. Yan. So, obviously, itong TD, gagawin ko ng 4 ito. And then, let's say, gamit tayo ng iba naman. Let's say, mangga. Yan. So, ang kanyang English name is mango. Ngayon, yung kanyang scientific name ay Mangifera indica. Okay, so dito, hindi pa mag-a-apply yung italic syempre dahil nasa coding pa lang tayo, nasa notepad pa lang tayo. So, isave po natin yan and then reload. Ayan. So, yung in-apply natin, nandito na siya ngayon. Number 4, mangga, and then English name is mango, and then yung kanyang scientific name is Mangifera indica. Now, yung table, dapat meron tayong gamitin na
closing tag dyan. And then since yan ay nasa loob ng body, may closing tag for body, and then for the HTML closing tag. Okay? So, kung babalik natin yung zoom niya, magiging ganito yan kalaki. Okay? And then, balik tayo dun sa taas. Pwede gawin natin, balik natin yung table border 2, and then yung alignment niya will be center. Okay? Kung ayaw nyo pong lagyan ng kulay, pwede naman po yan. So, mangyayari lang po dyan, buburahin nyo po yan, and then save. Yan, ganyan lang siya kasimple. Okay? Now, huli na lang po ito sa ating video tutorial. Kung gusto niyo pong lagyan ng background color, dun po kayo mismo sa body and then type niyo po BG color. Yan. And then, lagyan niyo po ng color, for example, blue. Yan. I wonder kung medyo masakit sa mata to. Tignan natin. Yan. So, BG color, yung attribute name. Tapos, attribute value. Try natin equal. Then, yan. So, yun yung nangyari, no? Okay, so alisin muna natin. So, blue. So, kung gagamit tayo ng maroon, for example. Yan. So, ganyan naman yung maroon. Okay. So, yan yung pwede natin gawin kung gusto natin maglagay ng background color para sa ating HTML or sa ating website or sa web page, no? Na kung gusto niyo try nga natin kung merong pale blue. So, pale blue, ang nilagay niya green. So, ibig sabihin, hindi tama yung ating color. So, let's try gold. Yan. So, ganyan daw yung gold para sa kanila. Okay. So, nakadepende na po sa preferences nyo yan kung ano ang maganda para sa mata, yung hindi masakit sa mata. So, kung ayaw nyo pong lagyan ng background color, pwede naman pong wala. And then, save. Ayan. So, yan po ang ating tutorial para sa paglalagay ng table dito sa HTML. Okay. So, huli na lang pala. Last na to, sigurado. Lagyan natin, for example, paano kung gusto natin mag-input ng multiple tables. So, gagawin nyo lang po, magsimula kayo mula dito sa first part ng table na yan hanggang dito sa susunod. And dyan. Okay. So, from table to table, tags, and then enter, paste, and then save. So, pumunta po siya dun sa ilalim. No? Ngayon, hanapin nyo na lang po yung pagitan nilang dalawa. So, dun sa pagitan nilang dalawa ay maglalagay po tayo ng line break para maghiwalay sila. Okay. So, dito po yung pagitan nila. Lagyan natin ng BR. Let's try maglagay ng dalawang BR. And then save. Yan. So, umusog na po siya. Yan. So, maging wise lang po tayo sa paggamit ng BR or sometimes yung paragraph tag. Okay? So, sa ating pangalawang table, pwede nyo na lang pong i-edit yung kanyang caption, yung mga nasa headings, yung number of columns, number of rows, yung kanilang mga content. Yan, at yung kanilang mga formatting. So, maraming salamat sa mga nakapanood ng video na to. Sana ito'y nakatulong sa inyo. If nagustuhan nyo po, paki-like naman po and subscribe na rin po kayo sa ating channel. And paki-share po to sa mga kaklasmate nyo na nagpapatulong sa HTML at mag-comment din po kayo kung meron kayong suggestions para sa ikagaganda ng ating tutorials. Maraming salamat. This is Sir Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema meron solusyon. Dapat tayo maging solusyon para iwas konsumisyon. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you and thank you.